morning, Singapore. As you can see, the rain is so heavy, but still, nothing can stop me from going. Okay, so, let's explore the rain. Kusog kayo ang ulan. It's a rainy morning, but still, I have to go. It's a rainy morning. Okay, ulan kaayo, but still, laag. It's real. Raining, so heavy rain. Hi! Happy Sunday! And finally, the rain has stopped. And I am here in Newton, Singapore. I'm here to go to my childhood friend, Ibiang. I am going to your home. Okay guys, papunta na ako sa friend ko. And lakarin lang natin guys kasi sobrang malapit lang. So, tara, let's go. While I'm going to my friend, see the beautiful view out here and skyway. And on the other side, yes, this is the view of the Newton. Welcome to Newton, Singapore. Padalong ko sa akong friend kay shout out G-Lops Vlog. Hindi siya nakasama ngayon kasi hindi siya pinalabas. So ako lang mag-isa and pupuntahan ko yung childhood friend ko, si Elsie in Singapore. Shout out. I'm here. I'm going to your I'm going to your mansion today. So, lakad-lakad muna ako and mag-vlog. Okay, ang ganda ng view. Sorry. Naano ko pa yung nag-jogging. Wala naman siya pakialam. Sabi ko, sorry, wala naman. Okay lang siya. Ang ganda ng view. Yan pala nag-jogging dito. Oh, mayroon ding bata nag-jog. Jogging sila. Nasagi ko pala siya, tapos okay lang siya. And, ayan na rin yung church na nakita ko dati. Christian church yata yan. So, ito, lakad-lakad muna. May sasakyan, kaya bilisan. So, update you guys later on pagdating ko doon sa friend ko. Okay. See you! Grabe guys, oh. Hanggang dyan. Sobrang ang daming tanim. Parang may ahas dyan.
time check. Andito na ako sa Balmoral Plaza. And malapit na ako kay Elsie in Singapore. I'm going to meet you today. Did you finish cooking our lunch? Anak ko magpalit. Usa ko paliton biyang nga lunch nato ana siya nga. Ayaw magluto ra ko hala ay grabe jud kaayo. Basin tabangan sa nako to siya gluto. And I am here in Balmoral Plaza. And Ibyang's where she live is on the behind this Balmoral Plaza. So let's go. Puntahan natin. Baka busy pa yun sa kakaluto. Ano kayang niluto nun? Ibyang! Ano sa'yo mong giluto, Byang? Makakaon na po gusto niluto ni mo. Padulong na ko dira. Okay. See you! So here I am. Kung saan nakatira yun siya. Ito, kadalasan dito guys, mga puti daw. Mga foreigner yung nakatira dito. Ang ganda ng kadalasan mga puti yung nandito. Kaya pala sa namin doon, sa tinitirahan ng amo ko, parang walang mga doon. Nandito pala, may lugar pala sila. Ang ganda ng place. Ang ganda mag-jogging dito every morning. Diyan. Dito na ako sa labas. Ang ganda ng pag yung amo nakatira sa eto, dito ako sa labas. Hihintay muna ako sa kanya. Labas ka na, andito ako sa labas. Ibyang. Okay, I'm waiting here. Okay, update you later when I see her. Let's go. Susupikas din. Dito sa isa. She's here. Charming. Funny. So funny, guys. Hindi pala ako makaakyat kasi daw. Wala daw akong card. Press ako ng press ng 4. Hindi umaakyat yung Bakit? Kinain po. May basa. Andiyan na siya. Yung maganda kong friend. Sulot pe. Connect ko niya. Nara ko amiga. Gi-prefer ko niya og kanang kuan pagkaon. Hala oy, ulawa kaya ni oy ganahan pug kay ko. Bulad. Managsilingan. Nara gid ang Suka nga. Yes, makakaon jud kog bulad. Salamat Byang. Ano jud ko pe bala pag diri. Okay, magkaon daw mi. Salamat. Malit pan. Ay, video na sa akin kuan. Mga pi. Mga pi daw mi. So, bread talk. Ano saan mong shopping Byang? Nag-shopping kong pan kay gutom na sad ko. Gutom ka? Nasaan ka? Okay. Nara. Naka-shopping daw mi. Libre ko ni Pupi. Hoy! Ala, nakautang mo ko. Wala si Big Bass pauli, pabalik dito kay. Happy me. Sana all. Okay, bas. Sa Big Bass. Nabiyaan Big Bas. Nabiyaan og bus. Naong nasa nabiyaan og bus bi. Okay, see you later. Nakay, kuwan tayo. Tarong ang supsup yang. Tarong ang supsup. Balot jud ni, balot. Balot. Dugay na. Ang pakusog na sto. It's all about how you were with my parents. Yeah, and changed their mind. Cause you were sweet and looking like you cared, boy. That was hard to find. I caught feelings, how could these feelings? I caught feelings, how could these feelings? I caught
these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I caught these feelings. Push me away. I wanna stay, baby. Push me away, yeah. Ayan, gabi na talaga guys. And tamang-tama na umabot ako ng 7 plus. So, paakyat na ako ng bahay. Thanks for watching. Until my next video. Bye! Ciao!